Sumikat na ang haring araw. Lumabas na ang araw, mainit na ngayon. Magandang umaga at nakapagbukas na tayong tindahan. Good morning. Medyo stretch muna tayo. Ayan. At mamaya maunga tayo ng mga makakain ng aking mga alaga. Next week naman ang aking pagkuha ng mga kangkong. Ayan, good morning po. Gandang umaga. Bye-bye.